Magandang araw mga bata. Ako nga pala si Sirkriztv, ang inyong magiging guro ngayong araw. Tara, samahan niyo akong tuklasin natin ang makulay na mundo ng sining. Saan na ba ang lahat? Teacher ako, concerned ako sa'yo. Teacher ako, kulang mo rin ako. Teacher ako, nagmamahal sa inyong mga estudyante ko. Teacher ako, hindi susuko. Teacher ako, nagmumultitask ito. Teacher ako, gusto ko lang naman na ikaw ay matuto. Quarter 1, Week 6. Paglikha ng disenyong geometric. MELC creates a geometric design by contrasting two kinds of lines in terms of type or size. Layunin: pagkatapos ng araling ito, ikaw ay inaasahang matukoy at makalikha ng disenyong geometric sa pamamagitan ng paggamit ng dalawang uri ng linya ayon sa katangian nito. Alam niyo ba kung ano ang nasa larawan? Pamilyar ba kayo sa larong ito? Isa ito ngayon sa mga sikat na palabas na kinagigiliwan ng marami. Alam niyo ba ito, mga bata? Magaling! Alam niyo ba na ang larong ito ay gumagamit ng mga simbolo tulad ng bilog, tatsulok, at parisukat? Pamilyar ba kayo sa mga nasa larawan? Tama! Ito ang kinagigiliwan sa social media ngayon. Alam niyo ba na sa larong Squid Game, gumamit sila ng iba't ibang uri ng geometric design tulad ng bilog, tatsulok, at parisukat. Tara, tuklasin natin. Suriin ang larawan. Papansin na ito ay binubuo ng iba't ibang uri ng linya. Merong simpleng hugis na parehaba at sukat, tatsulok, bilog, bilohaba, tuwid, at pakurbang linya. Mula rito ay makakabuo ka ng disenyong geometric. Tingnan ang larawan. Sa larawan, makakakita tayo ng tatsulok, parisukat, parihaba, bilohaba, at bilog. Sa pamamagitan ng mga geometric na ito, ay nakabuo tayo ng iba't ibang disenyo tulad ng puno, bahay, at swimming pool. Ang linya ay isa sa pinakamahalagang sangkap ng isang likhang sining. Ito ay nabubuo mula sa dalawang tuldok na pinagkabit o pinag-ugnay. May dalawang uri ng linya, tuwid at pakurba. Ang tuwid na linya ay maaaring higa, pataas, pahilis, zigzag, at putol-putol.
Saan nyo ba madalas makita ang putol-putol na linya? Tama, sa kalsada. Saan nyo naman makikita ang mga sigsag na linya? Magaling! Sa traffic signs. At saan nyo naman madalas makita ang mga pataas na linya? Magaling! Sa mga tawiran. At saan nyo naman nakikita ang mga pahigang linya? Tama! Sa kalsada. Makakita tayo nito ng mahabang pahigang linya. Ang pakurbang linya ay maaaring paalon-alon at paikot. Ang isang linya ay maaaring makapal, manipis, malawak, at makitid. Tandaan, ang disenyong geometric ay mula sa simpleng hugis na parihaba, sukat, tatsulok, bilog, bilohaba, at tuwid na linya. Nagagawa ng isang pintor na maging kaakit-akit at makabuluhan ang kanyang likhang sining gamit ang iba't ibang uri ng linya tulad ng nasa larawan. Tara, gawin natin ang gawain sa pagkatuto bilang 2. Basahin at unawain ang mga tanong. Lagyan ng check kung wasto ang pahayag at X naman kung hindi wasto. Sulat ang sagot sa inyong kwaderno. Handa na ba mga bata? Una, linya ay isa sa pinakamahalagang sangkap ng isang likhang sining. Ano ang inyong sagot mga bata? Tama! Lagyan ng check. Pangalawa, kapag pinagsama ang mahaba at maiiksing linya, makalilikha ka ng isang magandang disenyo. Tama! Lagyan ng check. Pangatlo, ang mga pakurbang linya ay maaaring paalon-alon, ikot, at pahilis. Ano ang inyong sagot mga bata? Mali! Lagyan ng check kung pareho tayo ng sagot. Pang-apat, isang linya ay maaaring makapal, manipis, malawak, at makitid. Ano ang inyong sagot? Tama! Pareho tayo ng sagot, lagyan ng check. Pang-5, ang disenyong geometric ay malilikha mula sa simpleng hugis na parihaba, tatsulok, bilog, tuwid, at pakurbang linya. Magaling! Ang tamang sagot ay check. Magaling mga bata! Gawin natin ang gawain sa pagkatuto bilang 3 gamit ang iba't ibang uri ng linya. Lagyan ng dekorasyon ang mga baso. Gumamit ng paper cup at ipasa ito sa inyong guro para sa performance task sa week 6.
Kaya nyo ba itong gawin, mga bata? Magaling! Papakita ko sa inyo ngayon ang halimbawa ng natapos na output para meron kayong basehan. Kaya nyo ba itong gawin, mga bata? Mahusay! Panoorin natin ang video kung saan at kung paano ang pagsasagawa nito. Ang ating pinag-aaralan sa araw na ito ay paglikha ng disenyong geometric. Dito nagtatapos ang ating aralin ngayong araw. Marami ba kayong natutuhan, mga bata? Magaling! Muli, ako ang inyong Sirkriz, nagsasabing, hirap magpaalam sa mga batang napamahal na sayo. Mas mahirap magpaalam pag galit ang nanay mo. Maraming salamat! Hanggang sa muli, huwag kalimutang like, subscribe, get notified para updated kayo sa mga bago nating aralin.